Oh, Jira. What's up mga kaibigan? We're now here at the port of Dumaguete. We're going to Siquijor. It's 6:30 in the morning. Ay, napinag-jogging oh. Pak, ganun. Kasi kapinog sa yung mata. So, no, matulog 8 hours. Diba? Yes. Hey guys, so we got our ticket na padung Siquijor. Tugon pagyapon ko. Missing someone. Wait, son. And you deserve. And you deserve. And you deserve. And you did it right from the start. Kulit ko, isa kayo nga ni. Malo mamasig. What? Oh, shucks. Namalit mi og souvenir nga voodoo da. What? Ang naman rin nagigingon si ate nga nahin mga incidents after buying one. Pero souvenir lang man to guys. What the heck? First na karang buka dungog doon na budo dire sa lugar. Oh, muntapad bagay sa balite. Ito'y kananda ko. Good balite. Ito'y mga na old enchanted balite. Ito'y kananda dira. Tapos nabaligya po silang mga voodoo doll dira na kanang kitchen lang good pero ako yung mga dag ko. What? Para na lang yung sila. Bili na mo ang gamit. 2, 3, jump. Pilo ka pa yung mong tail. Ay. 1, 2, 3, jump. Umay, nagkamyo. Ha? Karoy. 1, 2, 3, go. Go. Asa. Agay. Pagdali ka init. 1, 2, 3, go. Pagdali. Lain na sa nga post. Oy. Ibarbel. Sa 1, 2, 3. Ipilay mo tayo. Ay, kalisod. 1, 2, 3. Sama. Anel, dire ako. Kana. 1, 2. Dito ka tumang. Oh, dito tumang. 1, 2, 3, jump. Nice one. Isa pa. Ito yung left hand. Jump. Left hand ito. Left. Sorry. Kabulok ang kon. Dahil lagi siya. Okay. Ay, goso. Nice one. Grabe ka init. Was it? Okay ko, no? Sige, scan na list on screen. Classic number. Install and what's your name? Oh, mga old. That's si ate nga 135 steps daw. So kung tinagduha itong kulakang pilan lang ka step. CCU Life Hacks 2019. No, kato mahmura daw ko Koreano. Sa atong pagbabag baktas 130 pila na 139
Ambot, pila na to dito ka steps. Basta ka, 10 na to. Oh, tamang antos lang. Baba kayo. Oh, gagawin. Kaya human na magligo, so good na sa Santos. Fitness na nila guys, kay sige na sila lingkod sa balay, sa gigda. Amen! You've done it! Ilang parking sir? Very nice. Mga duyan-duyan sa dagat ug na po'y swing. Magang. It's super convenient ug nice. Kano po kita na? So far, Halfway to matog. yes. Apoy na bitang mo. Matog. Pero nindot yun ang dagat. Kung napansin po guys, kay sa tanan naman na ito ang siquijor. Kasagaran dyan kay foreigner like. Chinese, Russian, from Spain. Na Pinoy, pero gamay ra kayo mga locals. 90% ata sa mga bisita dire ba kay foreigner. Dati ito lang. Gadabaw te. Kite. So guys, here we are again with another day here at siquijor. Sakit ko guys, isipon, giubo, tanan na lang giubak. So atubig different places, tapos mag-snorkeling, and right now guys, nadaot pag akong kuhan kaniyo. Kina nabali. Oh no! Lisan mo sakit. So nasakit tayo. And we're going back to Dumaguete City. Check up ko dito kaya things are not going well. So ang dapat boarding me sa among ay bang barko kay 8:30 and it's now 8:30. Kami yun ta, kaso bawal. Obo. So nagkaon sa may panyapon dari sa Lantaw sa Dumaguete. Kay 7 pa man ang among flight. So dugay pa. And if kung mag-sepot na mga on kay mapasok may kay abot ata minute mga 8:30 something. So yapon bidaan. And I'm sick. Kalami sa live. God damn. Tayo ng Dumaguete City. It's time for a new hello to Manila. Bye-bye ang pilot. God time.